Ayan po, kumulo na. Patayin ko na siya. At magpiprito pa tayo. Lumpia, Shanghai. Bakit kami, rawan na tama, bakit rawan kami ligo? Ako kan tawag na review, magkano to. Tama lang nagbubuk sa ulo, tukukan na. Mag-comment ka nga sa upload nila. Hindi na naliligo. Comment na lang ligo. Tatlong beses na ako naligo. Nag-ano lang yan, nagbasa. Tatlong beses isang linggo. Ay, nakapagpalan dito. Sorry ka, Kuya Vince. Ay, Walang gusto na ako. kapara dog. Ika di man ka nag... Hindi nga ka naglanang siya. Pero ang galing. Masarap. Anong ka ba? Dugog. Anong format? Mula sa baga. Ito. Dito mo, Kuya. Ah, binuhusan. So wala na malalaglagan. Ito na, luto na. Sinalang ni Ate Bidang yung Shanghai. Dugong yan, yung dugong. Shanghai. Lumpiang dugong. At tuloy-tuloy ang luto natin. Kuya, dami na. Pangalawang salang. Pangalawang salang. At yun po, magandang tanghali sa inyong lahat. Ay, di pa naman tanghali. Pasok pa to ng morning call. Oh. Anong oras na tol? Yes. Alas 6. Oh, good morning. Mamaya na yung tanghali. Siyempre, good morning, good afternoon, good evening, goodbye. Hindi yung vlog natin na gagawin. Bali, na-promote tayo. Dating libor. Tapos, magiging ano na tayo, kusinero. Kasi nagustuhan nila yung timplada dun sa paghalo ko ng simento. Susubukan naman nila akong magluto. Kasi Ate Bidang, tutulungan niya akong mag. At yun, iba naman yung vlog natin gagawin. Yan yung kanina sinabi ko na magluluto. At sana magustuhan nyo yung vlog natin gagawin. At ako naman yung inutosan nila na magluto. Alright. Try natin sana magustuhan nyo. Huwag muna tayo ng kawali. Mikos-mikos lang natin to. Mikos. Mikos. Alimango sa dagat, malaki at masarap, mahirap ulihin sapagkat ito'y nangangagat. Ay! Ay! Ha? Open ka? Oo. Oh, shit. Kaya lang, tinutudahan pala pag ano, doklok kong payo eh. Hindi na pala pag ano, ganyan. Bakit? Klase yung tinda yan, kailangan pa yung tubo-tubo payo. May ano kasi yan, yung asang may kinain yan. Bilis lang ng luto na to. Kung hindi lang kayo mamadali, pipirituhin ito sa bawal. Kaso, ano lang, madalian lang kayo ng luto. Kasi yung mga nagtatrabaho, nakagutom.
yan. Ibang discard ito. Iba ang ako munong tunay, walay iingatan. Alright, malinis na siya. Alright. Ayan na po. At ginayat na ni Ate Bidang. Lagyan talaga Ate Bidang. Siyempre maraming salamat kay Ate Bidang sa tulong sa amin. Sa ano, pag busy yung team, siya nagluluto. Ngayon na kumbaga free naman tayo kasi nandiyan naman sila. Tulungan pa rin siya. Siyempre kakahiya naman sa kanila. Sana magustuhan niyo yung luto ko. Mangurol. Ilang pa naman si Kuya? 10. Yun. Kurang na di. Yung sintang hindi ang palo. Mag-business na lang nila. Ako pang kanabit ko. Ako direktor pang kanabit. Namitan mo ba lang ninyo luto ko? Nabintan taro ako sa karaya mong Thailand. Sila. Para maiba naman. Tugas, kinain na. Ano sarang ko? Ayan po. At ano yung muna to. Kasi nito yung ginagayat dyan sa gilid. Oh. Galing talaga. Ala, ubos na. Pahala na din ni Kuya Puloy. Pinapak nyo na. Wala ka Hanapin yun ni Kuya Puloy. Wala na Kuya Puloy. Kinain na. Kinain yung kalamansi, hindi man lang nasiman. Tawagin nyo na sila. Kakain na. Ang galing. Ang burias na yun. Talaga, burias talaga. Ako bagayan eh. Karot man bagan eh. Taga-burias. Karot man, taga-burias. Buang. Ako bagayan eh. Karot man, takusa. Takusa. Huwag mo nalutuin, Kuya. Huh? Huwag mo nalutuin. Bakit ba? Kinain na nila. Inilutuin natin sila. Ikaw, hindi mo din. Doon talaga sa burias kung gusto mo talaga magkilaw doon sa riwa. Ang dami yung mga isda talaga. Yung mga tayong, yung mga sip. Hindi ko na sinatikman yun. Naman, hindi ka na sumama doon sa kanila doon ano, nung naligo sila. Hindi. Hindi ko sumama pala. Hindi, nandun, pumunta yung buras, hindi man pumunta sa isla. Ah. Doon kami sa Bumba, naligo. Alright. Alright kaayo. Buwas ka, Eh. ayun ka. Kasmikas muna natin yung isda. Lagyan natin yung asin. Ay ako lang pala. Manood lang po kayo. Sana tama yung ginagawa ko. Kung magkamali man, huwag na kayo magsalita. At siyempre, ibang version ko. Ibang version. Ano ba yung kukunin ko? Ito pala. Para mas wala tayong salaan, meron. Ito ko yung nalasan ko. May nga kang nalasan mo. Labulan mo. Ibang style to. Matarom na baga. Ano mo na gamitin? Iloy-iloy ka kakamot mo ka. Karom natin. Okay na kaya yung ano sinaing natin? Po, start na tayo na magluto ng ulam pa ng halian. Time check natin ay 10:31. At
Parinig pa na Ate Bidang, tinulungan ako. Ito na, kalamansi yan na. At yung gulay, ayan na rin, anugasan niya. At yung, isda. Kung baga, iminamarinate ko po siya ng kalamansi. Nilagyan ko na yan ng kalamansi para manuot mo yung lasa. Ibang style naman yan. Ayan, simulan ko na magluto para mga 11 kumain na. Mga 11:30 siguro. Alright. Bilbon na siya sa hapon ko ha. Kung ko nagpa-drive. Kukunan ko. Ganyan dahil. Iba. Yan, start na tayo magluto. Sa'yo narana. Magandang araw po mga ka-striker. Kumusta po kayo? Ayan, punta po tayo ng Nagwa. Nagbago na, di na nagbabago. Damdamin kong ito, kailan maasahan mo? Ako'y dapat sa'yo. Di ka na mamansin, mahal kita, yan ay alam mo na. Di ko matitiis na ako ay nagbago na sa'yo. Ikaw manghangamba kung nagkulang man ako. Ako'y patawarin mo. Ako'y patawarin mo. Mga basher. Igisip ko muna yung mga ingredients. Yo! Ano naman itong hangin na to? Liliparan. Liliparan yun. Yung nagpapalipan na. Ayun bagahon. Malaki ang pinalipad oh. Kaya nga yung panlatag ko. Hindi ko na nawala ko dito. Ibon na ba na? Alright. Bali, ginisa ko muna bahagya yung kamatis, sibuyas, luya. Alright. Ano, okay? Ha? Okay ba? Tapos pakaluto ko nitong sinabawan ay piprituhin ko na po ito. Ito yung kahapon na binili ko dun sa kapatid natin Bidang na nanguli ng isda at nakadami. Halagang 50 lang, napakarami na. Lulutuin ko na yun para yung matira, ulam namin mamayang gabi. Para mamaya na pag out ay magsasaing na lang. Kumbaga mabilis na lang yung gawa. Hindi na magluluto kasi siyempre busy rin na kami pag i-edit. Para mamaya diretso na yung kainan na lang. Alright.
Sana all na lang talaga. Ayan po. At durog na gusto ko kasi sa kamatis ay nadudurog para lumalabas yung pinakang asim niya. Ganun lang yung ano yan. Sa akin, sa diskarte ko. Depende naman po sa inyo sa nagluluto. Kasi lahat naman tayo marunong magluto. Iba-ibang version lang. Durog na siya. Alam na kung ano kasabay niya. Ayan po at tinubigan ko na siya. Hintayin ko na lang na kumulo. Takpan ko muna. Oh, sino may sandaan dyan? Okay na. May sandaan ka dyan. Para wala. Ayan, lagay na natin yung tilapia. Kasi kumulo na. Ito yung ano, hayop na. Kasi yung isda, hayop. Dito yung ano na matapang. Isda. Napakatapang ng isda eh. Kasi ano, luto na, dilat pa rin yung mata. Diba tol? Isda. Galit yan, pag ganyan. Luto na, Galit mo yung mata. dilat yung mata. Okay, galit yan. Matapang. Ako tapang. Ako alalay. At lagay ko na rin yung gulay. Kasi mabilis naman maluto yung ano eh. Yung isda. Baka madurog. Mamaya patayin ko na. Para mas masarap yung hindi durog yung gulay. Lanok ba? Malanok. Ano lo? Okay, so all right. Lo. Dapat sawain ko. Dapat sawain ko. Ha? Huwag na di nga natin pwedeng hiwain yung sili. Kasi kung may kakain na ayaw manghang, kawawa man. Yung sili na yan, yung gusto magsili manghang, tayo na lang yung mag-adjust, magdurog. Naintindihan mo ako? Kung hindi mo naintindihan yung Bicol, alika dito, Tagalogin ko. Kung gusto mo, Englishin ko. Gusto mo, Chinese. Yan, kumukulo na. Lagyan na natin ng paasim. At magpiprito pa tayo. Ay, mikos lang. Alright. Ayan po, kumulo na. Patayin ko na siya. At magpiprito pa tayo. Okay, so alright. Bali, pinapainit mo muna yung kawali para di magdikit yung ating pipritohin. Alright. Alright, puro alright yung vlog natin. Lagyan natin mantika. Ayokong tumanda. Ayokong tumanda. Ayokong tumanda pag di ka kasama. Lakas ng hangin.
Yan, pamutin mo na ng uso yung mantika. Ito na. Ito na. Ano to? Malinis? Ito na lang. Ulit ulit. Ito na. Ito na tayo. Lagyan ko dito. Ano okay tol? Ha? Lamig tayo? Lalo. Lalo? Lumasa lang yung ano kasi yung pag pinalinisan mo sa ano sa palengke yan din nila dinadaan yung apdo. Kapwa yung ano? Oh, nababasag yung apdo dun sa loob. Kaya medyo ano siya. Andun yung pait-pait niya ng kunti. Okay naman yun. Lo, kaya na lo. Tay! Unang salang. Wow, bango. Usog, yung ayaw matalsikan. Isa-isa lang pala yung salang nitong kawali na to. Ito na. At papakita ko sa inyo yung aking niluluto. Indian carp. Dami yan. Alagang 50 pesos. Pinulot. Ano sila? Kain na. Tol, kain na kayo. Tay, tibidang. Sige na. Pulahan dito. At yun. Rito ko. Para bukas. Huh? Kaon na. Para pang ulam. Wow! Lami kaayo. Hindi lumalapit. Tay! Sabay na tay. Tibidang. Sabay-sabay na tayo. Ay ano, kaya na muna kasi magluluto ako. Ayun, doon na lang. Tilo, satay, karot, Diyan pa po ulat. patuloy, Kaya na din, Sen. Hindi ka kumain. Tapong ko yun eh. Alright. Ang daming sabaw niyan para maghigop-higop. Pero kahit maraming sabaw niyan, malasa yan. Kabakal? Ano, namis tayo? Ha? Namis na? Ang ulit mo sa kuya. Tayo. Lago mo plaza? Ano mga meduman? Ano yung trabaho? Kuya, kuya. Lumpia, Shanghai. Kanina naman ako tayo ng ano. Kahit kami, meron ang trabaho. Bakit ako kumiligo? Ako nga, tawag ka na di, magkano to. Tama lang nagbubok sa ulo, pupukan na. Mag-comment ka nga sa upload nila. Ibis ba yan? Hindi na Comment mo lang ligo. Sabihin mo, 3 beses na ako naligo. Ano beses? Nag-ano lang yan, 3 beses isang linggo. Ay, napagkas pa lang dito. Taray ka, Kuya Vincent. Wala gusto na pagkaw. Kapara dog, di ka di ba nagalag? Yung halik na naglanang siya. Pero ang galing. Masarap. Anong kawa? Ito naman ang malik. Dubog. Anong format? Malasa baga? Ito. Dito mo, kuya. Binuusan. So wala na, malaglagan. Wala nga. Pero ito, Ano po, mga madam. wala sa pagbuang ligo. Ano ito galing?
Ano galing? Ano, ipatanggal natin yung Lumpia. Ano kita kung talagang Sayang na yung sponsor na bomba. Ay, chin-chin. Kain ka na. Kinod ko. Alokin mo sila. Kinod ko. Alokin mo sila kumain. kain po. Sana mabusog kayo. Kinod ko. Nakabugkubog ni Trisor ah. Alon din, alam. Grabe yun ay. Babalik ka kasi Wala naman ganun kami. ito yan. Ito ba ito sa cooperator? At yan, ano? Yan ang naramdaman. Yan din ang gamot nun. Yo. Ito yung luto na sinalang ni Ate Bidang yung Shanghai. Dugong yan, yung dugong. Shanghai. Lumpiang dugong. At tuloy-tuloy ang luto natin. Kuya, dami na. Pangalawang salang. Pangalawang salang. Sige lang. At para mamaya, mag-i-edit na lang. Magsasaing. May kakainin ng panggabihan. Ang tuloy-tuloy yung kainan nila. Biro ka naman tubigan sa bagong gising. Hindi ka naman bagong gising eh. Hanggang sa kumakain. Okay man? Ano ba ba? Okay lo. Sarap. Okay? Sarap kuya. Siyempre, galing tayo sa paghalo ng simento, biglang magluto. Masarap yan, tiklado yan. Ano tol? Muram-muram na. Ano tol? Ano? Hindi, sabi ko si Ate Bidang, sarap daw. Oo. Kaya sabi ko, sarap talaga to. Kasi pa rin siya magluto. Parang iba yung sinabi mo kanina. Ha? Tumahimik lang, tol. Kung anong narinig mo yun na yun. Good vibes sila ngayon, good vibes. Ayun, si Ate Badang na raw yung magpiprito. At kakain na rin ako, maya-maya. Alright? Nakatutok pa rin sa tul. Ayan po naman yung kakain, tapos na sila. Nagluto na ako. Busog pa naman kasi ito. Kain tayo. Mga viewers, kain. Mga sponsor, salamat po sa sponsor ng pagkain namin. Yan yung panlatag ko eh. Sige dia. Ilagyan mo pinsin ng sili. Di na inubos. Yung sa mga, ano, mga payan irga, katulad doon, ito, mga palakpak. Agad, ibig lang nagpiprito. Kumain na sila, ka naman daw magprito. Ka naman daw kumain. Ay. Ang dito ba ito? Tapos na audio. Audio. Basta kain ako. Ulo ka. Hinayang mo lang. Ulo. Sariwa siguro yan. Pinadurog. Sariwa. Bagong ako pa. Oo. Dami niya. Pinadurog. Ito, natanggal yung ulo.
Sariwa yan lahat, kuya. Sarap. Sahod lang yung kahapon. Diretso lang pagluto at bidang. Meron pa. 1, 2, 3, 4, 5. Kain. Ano balay? Ano? Oh, sisi. Nagtawag ng pangalan natin. Kamu? Ha? Hmm? Nagtawag ng pangalan. Ang nalulot sa luwan. Ano to? Tuloy pa rin yung pagluto na Ate Bidang. Shout out sa asawa ni Ate Bidang, Kuya Bobby. Kain po. Tuloy-tuloy pa rin pagluto at dalawa na lang. Ito na, hindi lang kinain ko. Pipigil ako yung tiyan ko, grabe na. Nagiging butiti na. Ayan na. At patapos na magluto. Ayan po, dito nagtatapos ang vlog na to. At maraming salamat po sa lahat na suporta nyo. Ayan. Thank you very much sa lahat na nanonood sa aking vlog. Nagtsatsaga na manood. Ayan po. Thank you to all viewers, to all sponsor. Bye-bye. Love you all. Amuay.